Hi everyone, it's me again, Audrey, and welcome back to my channel. And for today's video, I will show you guys how I do my eyebrows on fleek na babagay dito sa ating look. Kaya kung interested kayo, just keep on watching. First, may mga hindi lang isang pangkilay yung ginagamit ko para ma-achieve yung on fleek na eyebrow. So, gagamit siguro ako ng mga 3 product or 2. 3, ewan. So, yan. So, first, magbe-base muna ako. Yung parang lalagyan ko muna siya ng line gamit ito from Daiso. Ito, gamit to. Itong pang eyebrow na to. Pencil. I-outline ko lang muna dito yung dito sa so lagi ako nagsisimula sa gitna, hindi ako nagsisimula sa unahan. Yan, kita nyo, very very natural itong pangkilay na to, kahit na mabigat yung kamay nyo, hindi siya magmumukhang makapal. Yan. So, ganyan lang. Yun lang sa outline. Yan. So, gagawin ko rin muna dito yung sa kabila. Babalik din ako. So, ayan guys. Tapos ko na siyang i-outline. Ganyan, literal na hindi siya pantay talaga kasi hindi ko alam kung paano magpapantay yung kilay ko. Pero dinadaan ko siya minsan sa concealer para lang talagang medyo magkonting pantay. So, after nyan, di ba outlinean ko na yung dito sa gitna, sa middle hanggang dito sa dulo. Pagkatapos nun, lalagyan ko na, i-fill in ko naman siya sa gitna gamit itong Everbella na Advance na eyebrow kit. Ito yung gagamitin ko. Ito, ang dumi niya, diba? Ito yung gagamitin ko. Ito ba? Or ito pala. Itong darker color. Dark brown siguro to. Yes. So, fill inan ko lang yun dito. Then, yes. That's all. Bihira ako. Minsan, naglalagay ako dito, konti lang. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano. So, ayan. Yung ginawa ko dito, ganyan na siya pag na feeling ko, parang feelingan ko na lahat. Ganun lang rin yung gagawin ko sa kabila. Basta i-fill in ko lang yung gitna. Yung feeling ko kailangan fill inan. Napapansin ba kayo sa lighting natin? Kasi nung nakaraan, ibang lights yung gamit ko. Parang ito mas okay sa akin. Itong white lang. Kasi nung nakaraan, parang may pagka-yellowish siya. Kaya hindi ko masyado makita yung ano. So, ganyan. Pilinan lang natin yung mga kulang. Itong video na to, sobrang ikli lang siguro nito pag natapos ko na. So, ayan. Pagkatapos ko siya fill inan, tinitingnan ko kung okay na ba sa akin yung kinalabasan niya. Kaso parang dito, kaya nga gusto ko, diba, parang on fleek siya. Naglalagay ako konti dito sa unahan.
konting-konti lang para lang sumabay din sa ano. Ayan, nakikita nyo diba? Ayan o, nagkaka-line siya. Ganyan lang. Gananin ko lang siya ng konti. Diba? Para hindi siya magmukhang hindi natin ilagyan. Kailangan din naman natin lagyan yun. Kasi magmukhang putol yung kilay natin. Mukhang pinutol natin. Para lang magmukhang natural. Alam nyo, dapat may i-review akong isang product ngayon. Kaso hindi siya dumating agad dahil galing siyang overseas. So, ang mali ko doon, hindi ko siya maagang in-order. Kaya, ayun, wala tayong re-review. Sayang. Gusto ko rin itry yung yung primer na yung ginawang primer, yung deodorant na Love. So, ganyan, nakikita nyo, ganyan yung ginagawa kapag nagkikilay ako. So, after ko fill inan lahat ng feeling ko kulang, yung mga parang, may mga ukab, mga ganun. Sunod ko naman na ginagawa is yung paglalagay ng concealer sa dito para lang magmukha siyang malinis. So, ang gagamitin ko concealer is itong Shawil Pro Concealer High Definition Concealer. Yan. Maglalagay na akong konti. Paubos na. Oh my God, wala nang lumalabas. Pero ito kasi yung paubos ko ng kaya ito muna yung sinasaid ko. Ayan. Dito ko lang siya lalagyan. Ito ko lang siya lalagyan, no? Sa ganyan. Para lang, di ba? So, lalagyan ko muna siya tapos babalikan ko. So, ayan yung itsura niya pag nalagyan mo na ng mas malinis, parang nagkaroon siya ng maayos na korte, hindi yung parang diba? Yan, ganyan. So, itutuloy ko lang to. Tapos, diba? Ganyan ang nagagawa ng concealer. Talagang napaka-powerful ng concealer. Ang dami niya. So, ayan guys, tapos ko na siya lagyan ng concealer. Ganyan yung itsura niya pag may concealer. Pero mas maganda kung lalagyan natin siya ng konting parang glitter sa baba. Yes, yun yung gagawin natin. Wait, nasa na yung, oh my God, nasa na yung ko? Ayun. Wait lang. Nakita niyo ba yung Hindi masyadong halata. So, maglalagay muna ako nitong ba to? Fashion 21 Dazzling Eyeshadow. Oh, pang eyeshadow pala to. Kala ko kaparesya nito. Pero pang highlight. Pwede rin siyang pang highlight. Ito yung ginamit ko. Nagamit ko siya pang highlight, hindi pang eyeshadow. So, wait. Kukuha muna ako ng naririnig niyo ba si Luna? Madaw-daw. So, ginaganto ko lang. Nakikita niyo? Ayan, yung mga dust.
Tapos naglalagay ako sa ganyan. Pero hindi ko ito laging ginagawa Kasi matrabaho to. Pag naglagay ka ng ganito. Kung may mga naririnig kayong ingay sa baba yun. Si Luna. Daldal. Madaldal ang Luna ko. Ayan. Tapos, ganyan. Ganyan na yung, di ba? Yan yung usang eyebrows nung medyo makapal, tapos medyo on fleek yan. Maglalagay lang ako ng konting dito. Madali lang itong i-apply. Nga pala, napansin nyo ba yung lipstick ko? Hindi ako tawag doon, lip tint. Kasi, trinay ko yung itong hairline. Trinay ko siya, yung matte liquid lipstick. Ito. Ayan. Ayan siya. Tapos, nilagyan ko siya ng lip gloss para magmukhang yung mga nakikita ko magmukha siyang tawag dito, shiny. Ito rin, Careline din, Magic Lip Gloss. Tingnan ko lang yan dyan. Basta, ayan siya. Ganyan yung itsura niya. So, ayun na nga guys. Ito na ang ating final look. Nakikita nyo naman sa kilay ko. Yan. Ganyan yung way ko ng pagkikilay. Pag gusto kong on flick, tapos minsan, ipapakita ko rin sa inyo soon kung paano yung natural lang, yung parang hindi masyadong, yung tama lang. Kasi itong mga gantong look, may mga binabagayan naman to, diba? Parang Christmas na sa akin, pula. Pulang-pula. So yun na nga guys, sana nagustuhan nyo tong video na to. At kung nagustuhan nyo, please give me a thumbs up. And if you haven't yet subscribed on my YouTube channel and to my social media accounts, I hope to see you guys soon. Bye!